So, ayan mga kabata, this is Batang Malabon for the, don't forget to like, subscribe, share, and layo nyo. Hit the notification bell. Yung aking partner dito. Alam niya nakikipagharutan ako sa kanya. Ayan, binangga ang camera. Nasira, wala ako sa screen. Alikot naman, nung isang araw na nag-unbox ako, ingay-ingay niya kasi kinulong ko sa ron. Ngayon naman pinakawala ko, ang ingay pa rin, laro ng laro ayun. Sobrang laro. Ako mapagana na yung camera ko, yung galaw ng galaw. Ay, kung gagawin ko sa baliw na yan. Yun na lang kaya pangalan niya, si Baliw. Okay. Ewan ko yung pinakain. Okay. Eto na ang unbox natin. So, somebody give this to me again. Mas malaki siya. Yung nakaraan ko is kugoo, or they call it here kugoo or something. But I told you I was confused because there in the Philippines, they call it Lenovo. Somebody did some blog about this electric scooter, and the same specs, the same model, but the name is Lenovo. I don't know what happened, so write down na kayo ng comment kung may alam kayo about that. Nakita ko isang Filipino vlogger dyan sa parting Quezon City yata na nag-vlog siya ng ganito. Pero Lenovo ang name. So nakita ko na yung aking niwagang knife. Ang gulo ni Baliw. I-open natin. Hindi natin pa tatagalin to. Okay? So i-unbox natin siya. But by the way, yung previous natin unbox na electric scooter, which is also the same name, is kugoo 1S Plus, something like that. But this one is more powerful than that model. It's more bigger frame, I think bigger tire. We'll do the gagawin ko yung specs niya, but for now I don't know much about the specs. Hindi ko pa siya na-review sa YouTube. Ang na-review ko lang yung na-review ko na pala to. So na-review ko na siya. Yun nga, ang pangalan niya is Lenovo. But the same thing, the same unit, the same model. Okay, our taste test. Ang bango, fresh na fresh. Okay. This one is more powerful. Inside the box, there's another box. The same with the the same yung nakita niyo si Balu. Okay. Meron siyang black box sa loob. Try kong i-open, no? Sirain ko itong box na itong isa. Try ko siyang i-open para makita niyo. Nakita niyo na sa isang vlog, ganun din yung box. Dalawa rin yung box niya. Okay. What's inside the box? The first na nakita ko is okay, boy. Ito yung unang-una. Parang sa charger to, no? Wow! Ay, ang bango! Gugulo na naman si gugulo na naman. So, and there's a there's siyang toolkit. Pag gagawain pa ako. And the manual. Gagawain pa ako nito. Yung isa hindi ko na ginawa. Basta in-out of the box ko na lang. And meron siyang black. Styrofoam. Meron naman to. So, sa gitna. Sa center, meron siyang laman. This one is tapos na yan. I think this is the charger. Yes, the charger.
Okay. And finally, Batang Malabon 4D. Isa pang sniff, okay? Bango. Nagalit yun. Okay, mawawala ako sa screen kasi ilalabas ko siya ng box. Medyo heavy. Mas mabigat siya kaysa dito sa una. I think this is around mga 15 kilos. 15 to 16 kilos. Wow! And fresh na fresh. Amazing! Fresh na fresh. Yung bango. Okay. Ayusin natin ito. This is another styro. Mag-a-assemble pa nga ako. Ano ba yan? Hirap. Mamaya, papakita ko sa'yo na assemble na. So, it's out of the box now. Ayan. Oh, ang bigat. Dito. Ah! Live yan, live. Live. Walang cut. Hindi ko na ika-cut. Kasi hindi ko siya ika-cut. Live yun, live. Bumaligtad yung camera. Ang tibay din ng mobile ko, no? Ng cellphone ko, ang tibay niya. Nabagsak ng mataas. Kasi ang gulo kasi nito. Pag kinulong mo sa kwarto, iyak na iyak. Ginugulo yung vlog ko. Pag nilabas mo na ng room, magulo pa rin. Parang yung may-ari lang. Gulo. And another styro. And another one. And its color, black. I don't know how to do this. Manonood muna ako ng YouTube. Bago ko yes. Kasi nakahiwalay yung ano yun. Okay, but more bigger, it's more powerful, almost the same. There's a suspension in the front and in the front and back. But the difference is more bigger. It's this is the name. The Kugoo M2 Pro. And it's more, I think, more powerful. Okay, palaro natin sa kanya. Come on, come on. Ayan na, laro yung yan. Bahala ka dyan sa buhay mo. Bahala ka dyan. Yung tire niya, no? Yung tire. Medyo may air tire siya. Yun ang ayoko eh, yung naka-flat. But anyway, dito na yan. So, yan. Kailangan siya ng air. So, kailangan pa ng... Pero may laman na siya. Kailangan pa ipang to, ganun. So, hindi pa siya maro-road test. Walang kasamang ano. Wala siyang kasamang pang-pump. Meron. Ito. So, tire. Pero, nasan yung pang-pump? Wala. Anyway, i-assemble ko muna siya. Meron siyang disc brake sa back. And a foot brake. And an electronic brake sa front. So, tatry ko siya i-assemble. Okay, thank you very much. Again, ito, pintura. Pintura. Thank you very much. Ayun, dito siya. Ang gulo. Ang gulo mo. Makikita nyo rin yan ng matagal. Hindi ko lang mahuli ngayon dahil pag naglalaro siyang ganyan, ayaw niyang papahawak. Okay? So, thank you very much for watching this unboxing and maraming salamat sa'yo sa nagbigay. So, dalawa na ang aking e-scooter na hindi ko ni-expect dati. Wala sa isip ko talaga to eh. Na magkakaroon pa ako ulit, dalawa pa. So, thank you. Maraming salamat. And hanggang dito na lang ulit tayo. Gagawa ko siya ng review para makita nyo and some road tests. But, again, please don't forget to like, subscribe, share, and anlayo. And hit the notification bell. So, gano'n na, anlayo eh. Hindi ko shake yung camera. This is Batang Malabon. Batang Malabon 4D.
Ayun siya. See you!